Okay, hello guys, good morning. Meron tayong tatlong klase ng pipe. Etong JBT, yan, tapos itong BMAX, saka MT8. Yan, sound check lang tayo. Ito, papalitan natin yung stock. Okay, paturog muna natin yung stock ha. Game. Sige pa. Relax mo. Okay na. Okay. Yan po yung tunog ng stocks natin. Yan. Check natin. Try natin itong tatlo. Sound check tayo, sound check. Okay guys, ito from stock naalis na natin. Susubukan naman natin itong next nating i-try. Next nating itatry itong MT8 for NMAX version 2. Ayan, plug and play lang din po siya. Ayan, wala naman pong dapat i-adjust dyan. Then yung stock na heat guard natin sa pipe natin is magagamit pa natin siya dito. Ayan, yun lang ano nito. Testing natin. Okay na, sound check, start. Ayan po siya pag naka-idle. Ayan, bomba. Ayan, ito namang dalawa susunod natin, itong BMAX naman, then panghuli natin si JBT. Ayan, second pipe na ite-testing natin for NMAX version 2, BMAX. Ayan, okay, sound check tayo. Sige sir. Sound check BMAX. Plug and play lang din po. Ayan. Okay, BMAX. Next na natin is pangatlo nating pipe na install, si JBT for sound check. Ayan. Okay, ito na po siya, nakakabit JBT pipe. Pinakamahal sa tatlong pipe, siya po yung sa ngayon na pinakamahal. Ito po si MT8 na nasa 2,000 or 2,000 plus. Yan si BMAX, yan close to 3,000 hanggang 3,000 po siya. Then itong si JBT, alam nyo naman po yan, 4 to 5,000 po siya. Ayan. Testing natin, isang settings pa lang doon, adjustment sa pangilalim. Okay. Yan po yung tunog niya pag naka-idle. Ayan. Compare nyo na lang po, guide lang naman po ito para sa pipiliin yung pipe. Ayan, pero i-adjust pa natin siya ng isa para malaman naman natin yung tunog na isa pa. Okay, siya, sige po, papatayin na po natin. Okay po, yan, ayun yung adjustment niya sa ilalim na i-adjust na po natin para sa pangalawang tunog niya. Okay sir, start po. Kitang-kita nyo, dinig na dinig nyo naman yung pagkakaiba nila, no? Ayan, pag naka-adjust po siya, ayan, medyo mahina, unlike dun kanina. Ayan, parang same as stock lang po siya. Yan po yung sound check nya. Huwag mo lang patayin.
Okay, napili po natin ikabit dito para sa NMAX natin. Yan, version 2. Yan, JBT. Kaya po siya napili kasi nga po pwede po natin siyang i-adjust. Ayan. Kanina po kasi parang may nangangaroling. May nakalansing ano. Ayan, kulang lang pala sa sagad doon sa ilalim. Pag hindi po nakasagad, ayun, meron po siyang tunog na parang naiipit. Ayan. Pero pag okay na, nasagad naman na na-adjust, okay na po siya. Ayan na po. Ayan. Ayan po, okay na po yan. Ayan. Thank you po, thank you.